Sangkatutak na mga nasamsam na armas ang iprinisinta ng 9th Infantry Division sa mga miyembro ng national at local media sa ginanap na press conference sa kanilang himpilan nitong ika-12 ng Enero. Sa naturang press conference, inilatag ng dipisyon ang mataas na resulta ng kanilang kampanya sa taong 2025. Hindi lamang sa larangan ng combat operations, pati na rin sa iba pang peace-building initiatives, humanitarian assistance and disaster response operations, at maging sa maritime security. Nabigyan ng pagkakataong magtanong ang lahat ng dumalong media at kabilang sa tinalakay ang aktibong suporta ng komunidad, lokal na pamahalaan at security stakeholders bilang susi sa mga tagumpay na kanilang natamo. Ikinagalak ng pamunuan ng Night ID ang pagdalo ng mga media practitioners upang maibahagi sa publiko ang mga nagawa at patuloy na ginagawa ng dipisyon para sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. We are very grateful and we send our gratitude to the members of the GIA for all the efforts you are extending to our command. Pertaining, of course, to the pursuit of our helping, which is protecting the lives of our fellow Filipino citizens. That is our priority. We do our job. We perform our mandate with one clear thing in mind, and that is to protect the Filipino people and their communities. Yung kung mga nakita ninyo na mga recovered firearms, seized war materials are just secondary. Ang primary po namin is protection of our people and their communities. Sa pamumuno ni Major General Alvin Almase, muling pinagtibay ang commitment sa transparency, accountability at patuloy na pakikipagtulungan sa media at komunidad habang nananatiling matatag sa pagsusulong ng seguridad at katatagan sa rehiyon. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atoles, Peer News.